Okay, una natin nilalagay ang ating paminta. Lagyan natin siya ng paminta. Tapos ang ating bawang. Tapos lagyan na natin siya ng kalamansi. Asin, konting pampalasa, tsaka natin siya haluin. Haluin lang natin ang ating ibabad lang natin siya ng 30 minutos para manuot yung ating lasa. Saka natin siya iluluto, ipiprito. Okay, babad muna natin siya. Set aside natin siya for 30 minutes. Huwag natin masyadong lakasin yung ating apoy para hindi maagad yung ating manok, mga kabensit. At habang piniprito natin yung ating chicken legs, please don't forget to subscribe, like, and share para updated po kayo sa aming mga recipes. Para ma-share pa po namin yung aming mga iba pang mga recipes na lulutuin mga ka-friendship. And naway pagpalain kayo ng may kapal, and don't forget to like and share po mga ka-friendship. Thank you for watching mga ka-friendship. Naway supportahan nyo pa rin po kahit medyo may kahinaan po yung aming mga videos. Okay, naprito na natin yung ating iba pang mga hita ng manok. Okay, naluto na yung ibang mga hita natin. Hintayin na lang natin ulit maluto yung iba pa, saka tayo magluluto ulit. Luluto ulit natin yung mga natitira pang hita ng manok. Okay, magpiprito na tayo. Yung pinagprituhan ko, dyan ko na rin siya ipiprito. Iluluto. Hanat yung ating bawang. Binawasan ko na lang ng mantika yung aking palayok para hindi doble-doble yung ating gagamitin. Iwas ko kasi kumbaga mga kabanship. Then, sunod natin yung ating sibuyas. Gawin natin ito sa ating chicken leg. At ang magustuhan ng ating mga tikitig. Ganun na rin ang ating misaya. Then, ilagay na natin yung ating chicken leg.
Low heat lang tayo mga ka-friendship para hindi masunog yung ating sibuyas at bawang sa ilalim. Lagdag lang tayo ng half cup ng ating tubig. Okay, hintayin lang natin matuyo. Maglalagay din tayo ng Mang Tomas all around sauce sa mga ka-friendship. Haluin lang natin mga ka-friendship. Magdadagdag lang tayo ng konting brown sugar para sa ating balansin ng panlasa mga ka-friendship. Pero konti lang po, optional lang po yung lalagay natin.